Magandang araw mga kababayan, isa na namang makabuluhang kwento ng mga boksingerong Pinoy ang inyong matutunghayan. Ni Tulio, tulad ng sequence, nasok niya ng isang hook, tas pasok, bagsak po. Madalas na laging natatalo ang mga boksingerong Pinoy na dumadayo sa bansang Japan at dagdag lang na pampadami at pampataba ng record ng mga Hapon. Samantala, bagamat may mga natatalong Pinoy, ay hindi naman lahat ay kayang talunin dahil may mga mahuhusay pa rin ng mga boksingerong Pinoy na kayang makipagsabayan sa mga Hapon. Tulad na lang nitong nakaraang December 15, 2024, dumayo ang dalawang Pinoy na boksingero sa Japan na kung saan nabigyan ng karangalan ang ating bansa nang talunin nila ang kanilang kalabang Hapon. Matapos ang sunod-sunod na panalo ng ating mga kababayan na si Kenneth Hubel, ay first time pa lamang nitong makalaban sa labas ng bansa, kung saan hinarap niya ang Japanese boxer na si Tolyo Picana Rodo. Ito ay may record na 8 wins, 2 losses at 4 knockouts, habang ang ating pambato na si Kenneth Hubel ay may undefeated record na 12 wins at 7 knockouts. Paglalabanan ng dalawa ang interim OPBF bantamweight belt. Masasabing dahil na rin sa labis na impluwensya at pag-idolo ni Kenneth Hubel sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao, kaya naman ginaya niya ang naging estilo ni Pacquiao kung saan 50 seconds sa round 1 ay knockout ang hinabot ng kalabang Hapon sa kamay ng Pinoy. Llover now takes center of the ring, opens up with a jab. Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum. Magandang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan. Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover. That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok. And down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it. As we watch this beautiful sequence, maganda yung umpisa ni Kenneth. Line ni Tulio. Tulad ng sequence na nanalo si Hubel via first round knockout at matagumpay na naiuwi ng ating kababayan ang OPBF bantamweight. Samantala, sumunod naman na lumaban sa loob ng ring ang isa nating Bicolanong kababayan na si Gio Santissima, kung saan nakaharap niya dito ang isa pang boksingerong Hapon na si Hiro Echunichi. May record itong 5 wins, 2 losses at 6 knockouts, habang si Gio Santissima ay may record na 24 wins, 7 losses at 20 knockouts. Sa laban ng ating dalawang kababayan ay walang nagawa ang mga Hapon. Bugbog ang inabot ng Hapon sa kamay ng ating mga Pinoy boxers. の判定負けでした一道です。再起を図るリングでこれだ一道です。これまでの戦い何度も右のストレートで相手を倒してきました。そうですね、右がいいですよね。これも一つ本人がポイントに挙げていました。左リードとにかくついて要所で打ち合っていきたいと、そんな話でした。一道右狙ってるので、上三島選手もなかなかね強引に入ってこれないですね。今も右狙っていました。内側からという右でした。このパンチがあります。ね、下から上につないでくるオーバーハンドの右はブロックしています。セレスさん、ただ一道の方もしっかりブロッキングできてますね。そうですね、立ち上がりですよ。ただね、やっぱりフィリピン選手はね、本当思いっきり振ってきますから、パンチ一発でね、やっぱ倒されますからね、そこは注意したいですね。静かな立ち上がりではありますが、かなり緊張感があります。この左のジャブ、できればセレスさん、ジャブ届かせたいというのはあるんですけどね。まあ、ただね、右はやっぱ合わせられるので、そう簡単にはジャブ打てないんですよね。確かにサンティシマも右のパンチを狙っているような雰囲気ありますね。サンティシマ選手は遠い距離から右のオーバーハンドを狙って接近したら左のフックを思いっきり打ち抜いてきますからね。ブロッキングしっかりとしながらという一道、届けばペースを握れると思うという話もしていました。この左のジャブです。左から右、この右のストレート非常に硬いんです。一道のパンチ。
も入ってくるところに左のフック、サンティシマもセレスさんちょっと経験しているような感じありますか？してますね。残り10秒です。まだ互いクリーンヒットありません。左ジャブから伸ばしてくるところ、最後はパンチを打っていったのは一道の方でした。第1ラウンドが終了しました。 59.87 キロ契約の8回戦、そのうちの第1ラウンドしっかりとくじくような、そんな戦いを見せていきたい一道です。また左のジャブで距離を取ります。触るような左も使ってきますが、また左キック怖いパンチです。距離がちょっと詰まったような感じあります。サンディ選手がだいぶ距離がつけてきましたね。一道もパンチを返していきました。左ジャブ落ち着いています。リラックスして戦えているようには見えます一道です。第2ラウンドが終了しました。このラウンドはセレスさんいかがでしたか？このラウンドはジョー・サンティシマ選手の、ね、距離が良かったですね。ただこの左フック相打ちでしたね。そうですね。ただやはりね勢いがありますよね。正から胴へのスピードというのも非常に速いサンティシマを迎え撃っている一道です。もともと看護師をしていて飲み仲間を使えるようだと本当にいいですよ。右オーバーハンドは怖いんですが、今首ひねっていました。スリッピングアウェイです。まともにはもらってませんよね。ワンツー、強豪を迎えています一道。サンティシマからランキングダッシュなるか。詰めてくるボディストレート、上に来ましたが、よく見えてましたね。サンティシマ選手ちょっと右が大きいので、右はしっかり見えるとね、カウンター打ってますよね。一道も試合前にサンティシマは相当強いので、僕が勝てる可能性10回やって1回程度だと思うんですが、その1回を僕は持ってこられる自信があると、そんな話をしていた一道です。ナイスパーからのコンビネーション、一道の強打、チャンスがみんなにもらった。一道も左をもらいました。ワンツー、このラウンド一道いいですね。一道右目の下少し腫れていますが、サンティシマを効かせる場面作りました。サンティシマ選手がねこれ焦ってくるとね、焦る展開を作りたいんですよね。なるほど、そこでセレスさんまた左のジャブだったり落ち着いて戦っていきたいですが、サンティシマ選手ちょっと今思うように詰められないので、若干焦ってる感じがしますよね。一道の強打がサンティシマの顔面を捉える場面がありました。ワンツーで入ってきます。一瞬のスピードありますからね。ガードはしっかりとしている一道です。距離を取る、弱いオーバーハンドだ。一道ふらついた、隙をついてね、やはりさすがですね。棒立ちになったところ、サンティシマがnanalo si Gio Santissima by a third round technical knockout. Kung nagustuhan mo mga kababayan ang ating kwento, maaari ka magbigay ng komento sa comment box at huwag din kalimutang maglagay ng address upang ma-shoutout naman kita sa susunod nating kwento. Huwag din kalimutan paki-like and share ang ating video at huwag din kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. God bless!